Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may matanging usilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyong lahat. Sa mga sulit ko mga subscriber ko po, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy po ninyo lamang ang pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang magagabay at magbigay sa inyo ng kapayapaan at gagabayan kayo sa inyong ginagawang kabutihan. Sa mga baguhan na ngayon lang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin ang bell icon para palagi po kayo updated sa susunod kong mga video. Pagkakalob ko po sa inyo ang aking nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman at lahat mga orasyon na panggamot. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda lang po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin ito upang makatulong sa taong nangangailangan. At huwag ipagyabang, palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa. Magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay. At ito ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa mga taong hindi at taong hindi nakatutumbasan sino man. Sa taong mga nangangailangan at hindi matutumbasan na sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginawa mong kabutihan at pagkakalob sa iyo ang siksik dikdik at umapaw ng pagmamahal. Ito pong ibabagi ko po sa inyo ay yung kapangyarihan sa mata. Hiwaga ng Pangasinan. Sa umaga, bago sumikat ang araw, ay abangan ang araw na pagsikat at habang sumisikat ang araw ay titigan mo ito ng walang kurap at paulit-ulit mong usalin ang orasyong ito. Ang kapangyarihan sa mata, kung magawa mo ito ay sa kaparaanan ito ay tataglayin mo ang kapangyarihan na matitigan ang araw sa katanghalian. Walang mapagkakamaniwang tao ang makakapagtagal sa pagtitig sa iyo at masusupil mo ang kasamaan ng isang tao hayop. Para lang po, dapat po maisaulo po ito ninyo bago ito gawin. Magdasal po ng isang Ama namin at isunod po yung orasyon. May paggawa po sa bago sumikat ang araw ay abangan ang araw na sa pagsikat. At habang sumisikat ng araw ay titigan ito ng walang kurap at paulit-ulit na usalin ang orasyon ito. Narito po, magdasal po muna tayo ng orasyon. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Ikaw namang hari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. At patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa migpit na pagsubok, kundi ilin mo kami sama-sama sapagkat iyo ang karyan at kapangyarihan at kapurihan. Magpakain naman namin. At sunod po yung orasyon. Habang inusal po yung orasyon, titigan po yung isang lumalabas na araw. Tigan nyo po yung walang kurap-kurap at inuusal po yung orasyon. Pag nagawa po nyo ito ay the best po na makapanyarihan yung paningin. Lahat po ng kasamaan sa ibabaw ng mundo ay masusupid po ninyo. Masalo mga masasamang elemento, mga kandyan, masama. At marami pang iba ay malulusaw po. Pag natitigan nyo sila ay takot sila sa inyo. Masisilaw po sila.
Narito po ang orasyon na paulit-ulit nyo pong usalin habang tinititigan ng araw na pasikat po. At pag nagawa po nyo ito ay mararamdaman po nyo na para nakurente po kayo. At ibig sabihin po pag na po na tumalab po yun, makakamtan nyo na po ang bisa nito na sumapi na sa inyo ang kapangyarihan ng pagtitig. Narito pong orasyon na paulit-ulit nyo pong usalin habang nakatitig po kasi araw na sumisikat. Sabsat, Rabsat, Kaksal, Sap, Astulam, Trisaul, Syali, Tinawis, Nawisi, Igsa, Timigo, Balibai, Tachi, Mum, Sabsat, Rabsat, Kaksal, Sap, Astulam, Trisaul, Syali, Tinawisi, Igsa, Timigo, Balibai, Tachi, Mum. Ito po parang nahirapan po kayo na kung nyo na po ito, kung nag-devotion po kayo, isama nyo sa devotion para araw-araw nyo mababanggit. Pag inusal nyo po na sa isip na po, habang tinititigan ng araw ay maisalo nyo po. Ang pagbasa po ng mga orasyon ay talagang medyo mahirap, pero pag kung nyo na po, para kayo nagbabasa ng lang po, Tagalog po. Ito, po, kabisado nyo na po. Kaya dapat ko kung may hirap, may ginawa po, dapat po pag nagmabasa po tayo ay isa puso't isipan at humingin po tayong gabay sa Diyos na makapangyarihan para tulungan po tayo sa ating ginagawa. Dapat po ay pag nag-memorize po kayo, humingi po tayo ng gabay sama para tulungan po tayo. Marami pa akong ipapakalob sa inyo dito, pati yung pampatalino, pampako ng isip para ma-memorize nyo po. Pagkakalob ko po sa inyo. Marami po ko ibabagi sa inyo na po, huwag kayo mag-alala. Ito po ay napakabisa po ng orasyon. Kapangyarihan sa mata, bago sumikat ang araw, salin po yung orasyon na sa isip lamang po na paulit-ulit habang nakatitig sa araw. Bago po magkuhan po ay shoutout po kay Unix Bin daw din, Ninita Rotaero, Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Ryan Nabisti, Orchili, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Tinit Ron, Eleno Siapel, Fight to Win, Brucio Magalpok, Laurita Say, Arting Camacho, Maricel Placido, Eupemia Felipe, Elmay, Triple commented, Marina Arangis, Luli Kayago, Joan Vibes, at higit sa Nuggets. Shoutout po sa inyo lahat, sa mga baguhan po, shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Sana po pakiingatan po ito at huwag ipagyabang. Maraming salamat po.